Unang-una, ang ilan sa mga Pilipino ay mahilig sa mga kwentong kababalagan. At mayroon akong ikukwento. Magandang araw. Marami akong karanasan pagdating sa kababalagan. Pero ang isang ito ay hindi ko makakalimutan. Mula nung bata ay talagang lapitin ako. At ayon naman sa aking nanay, sa side ng kanyang tatay ay nananalaytay ang lahing manggagamot. Mayroon silang kakayahan na makakita at makaramdam ng mga bagay na hindi pangkaraniwan. At siguro, mayroon ako nito. Itong karanasang ito ay nangyari doon sa lugar ng aking dating nobya. At nitong mga panahon ito ay nagsisimula pa lamang ang aming relasyon. Sisimulan ko na ang kwento. May isang pagkakataon na niyaya niya akong pumunta sa kanilang lugar sapagkat gusto daw akong makilala ng kanyang mga magulang. Maliban dito ay kaarawan din ng kanyang bunsong kapatid. Isa itong pagkakataon para makilala ang kanyang pamilya. Kaya hindi ko ito sinayang. Ang tungkol dito ay sinabi ko naman sa aking mga magulang. Agad naman silang napailing sapagkat napakalayo nito mula sa aming probinsya. Pero humingi pa rin ako ng pahintulot. Kasi gusto kong makilala ang pamilya ng aking nobya. Di kalaunan ay pumayag naman ang mga ito. At ilang beses ko rin namang dinala sa bahay itong aking dating nobya. Natawagin na lang nating Clara. Mabait naman ito, masipag at handang gawin ang lahat para sa pamilya. Kaya nagtrabaho ito sa syudad na malapit lang sa aming bayan. Boto rin sa kanya ang aking mga magulang at nagkakilala naman kami sa kanyang pinagtatrabahuan. Araw-araw ay bumibili ako doon ng tinapay. Kahit pa na may mga pagkakataon na wala akong ganang kumain ng mga ito. Nangungupahan naman ito sa isang lumang bahay na nasa bayan mismo namin. Dumating nga itong araw na pupunta kami doon sa kanilang probinsya. At maaga pa lang ay agad na akong pumunta sa bahay paupahan. Nang makarating ako doon ay nakita kong naghihintay na si Clara sa labas ng bahay. Agad naman niya akong sinalubong. Makalipas naman ang mahigit 4 na oras na biyahe, narating namin ang kanilang probinsya. At mula sa bayan sumakay kami ng habal-habal. At ito ang unang pagkakataon na nakasakay ako sa ganitong klaseng sasakyan. At nang marating namin ang kanilang baryo, naglakad kami ng mahigit kalahating kilometro. At sa wakas, narating namin ang kanilang bahay. Agad naman kaming sinalubong ng kanyang mga magulang. Ikaw na siguro ang kanyang nobyo. Ikaw ba si Toto? Tanong sa akin ng kanyang nanay. Opo tita, ako nga po. Nagagalak po akong makita kayo. Magalang na sagot ko at agad naman nila akong pinapasok. Habang naglalakad papasok, ay agad naman akong nakaamoy ng mabango. Na parang napapaligiran ng namumukadkad na bulaklak ang buong bakuran. Pero wala naman. Tanging isang malaking puno ng akasya lang ang nandoon. Iho, umiinom ka ba ng lambanog? Tanong pa sa akin ng kanyang tatay. Ah, hindi po. Hindi po ako umiinom ng alak. Sagot ko. At nung napasulyap ako sa loob ng kanilang bahay, ay nakita ko naman itong isang babae na mayroong mahabang kulot na buhok, maputi at mestiza. At noong una, inisip ko na baka tiya o ate lamang ito ni Clara. Makalipas ang ilang sandali, ay binigyan kami ni tita ng makakain at agad naman namin itong nilantakan. Pagkatapos nito, ay niyaya ako ni Clara na mamasyal sa baryo. Pumayag naman ako sapagkat gusto ko ring makabisado ang lugar. At isa pa, maganda ang mga tanawin doon. Palayan, palaisdaan at kakahuyan ang tanging makikita mo doon. Kaya sariwa ang hangin. Noong medyo nakalayo na kami sa kanilang bahay at nung narating namin itong mapunong bahagi, ay naramdaman ko na parang uminit ang aking bulsa. Kaya agad ko itong kinapa. Naramdaman ko na parang mayroong maliit na bote at basang-basa ito. Agad ko naman itong kinuha. Kay nanay to ah. Paano napunta dito? Nagtatakang tanong ko noong sandaling iyon. Baka nilagay niya na hindi mo alam. Isa ba yang pamahid? Tanong naman ni Clara. Dito ko naman naalala ang sinabi ng aking nanay tungkol sa bagay na ito. Isa itong langis na ibinigay daw sa kanya ng kapatid ng kanyang tatay noong umuwi ito sa kanilang probinsya. Albularyo kasi iyon. At kapag bubula daw ito, ay mayroong masamang elemento. O di kaya'y aswang. Kinabahan ako pero hindi naman ganun kalala sapagkat tirik ang araw noong sandaling iyon. Isa itong langis, bigay ng tiyuhin ng aking nanay. Sabi ko naman kay Clara at tumangon na lamang ito. Nagpatuloy naman kami sa paglalakad at hindi nagtagal ay nakarinig ako ng mga yapak sa aming likuran. Lumingon ako at nakita ko itong isang lalaki. At sa likod niya ay mayroon akong naaninag na aninong kulay itim. At agad naman itong naglaho. Hindi na bago para sa akin ang mga anino, sapagkat mula nung bata ako ay nakikita ko na ang mga ito. At sanay na rin ako. Mayroon akong kutob na hindi mapagkakatiwalaan ang lalaki. Pero nagkibit-balikat na lamang ako. Hinawakan ko naman ang mga kamay ni Clara at hinila ko ito pabalik. Parang isang hudyat na bagalan niya ang paglalakad para lumampas sa amin ang lalaki. Binagalan nga namin. Pero ganun din ang ginawa ng lalaki. Hanggang sa mayroon akong nakitang puno ng mangga. At tanong ko kay Clara, gusto mo bang kumain ng mangga? Sabay hinto. Oo naman. Bilisan mo. Baka makita tayo ng may-ari. Sagot naman niya. Isa itong paraan para lumampas sa amin ang lalaki. At nung nakalampas ito ay tumitig ito sa akin ng masama na animoy mayroon akong ginawang kasalanan sa kanya. Pero hinayaan ko na lamang ito. Fast forward po tayo. Nang makabalik kami sa bahay nila Clara, ang unang pumasok sa isip ko ay ang babaeng mestiza. Tinanong ko naman si Clara tungkol dito. Pero ang sabi niya ay wala silang ibang kasama doon sa bahay. Binilang ko naman silang lahat. Kaya nagtataka ako kung sino ang nakita kong babae. At sabi ko naman sa isip ko, baka isa lamang itong multo na nagpakita sa akin. Kinabukasan, maaga kaming nagising sapagkat ang araw na ito ay ang kaarawan ng bunsong kapatid ni Clara. Inutusan naman kami ng kanyang mga magulang na bumili ng mga sangkap sa bayan. Sinunod naman namin ito at medyo madilim pa noong sandaling iyon. Nang madaanan namin itong tubuhan, ay nakarinig kami ng mga yapak na parang mayroong tumatakbo sa likod ng mga ito. At walang kung ano-ano, ay nakakita kami ng lalaking tumatakbo palabas sa tubuhan at nakasuot lamang ito ng damit pang ibaba. Hindi niya kami nakita sapagkat hindi naman ito lumingon. Dire-diretso lamang ito. Sinabi ko naman kay Clara na ito yung lalaking sumusunod sa amin kahapon. Pero nung una ay hindi ito naniwala sapagkat madilim pa noong sandaling iyon. Siya yun. Sigurado ako. Sabi ko pa kay Clara, ano naman ang ginagawa niya dito sa tubuhan? Ang aga pa nito ha. Tapos wala pa siyang damit. Sagot naman niya, yun ang hindi ko alam. Pero duda talaga ako sa lalaking iyon. Kilala niyo ba yon? Tanong ko pa kay Clara. Ngayon ko lang niya nakita dito. Pero hindi ako sigurado. Minsan na lang kasi ako kung umuwi dito. Alam mo yan. Sagot naman ni Clara. At agad naman akong tumango. Nang marating namin ang bayan, ay nagulat kami na makita ang lalaki sa bintahan ng mga karne. Magkakarne pala ito. O ano? Naniniwala ka na? Tignan mo yung buhok niya. Parehong pareho sa nakita nating lalaki kanina. Sabi ko kay Clara. Oo nga no, siya nga. Sagot naman niya. Wala na bang ibang mabibilhan dito? Tanong ko kay Clara. Meron sa kabilang bayan. Pero kinakailangan nating makabalik agad para maluto na ang mga ito. Sagot naman ni Clara. Wala kaming choice kundi ang bumili sa kanya. At habang papalapit kami, ay nakatitig ito ng masama sa akin. Kuya, 3 kilo nga po. Yung may mga kaunting buto. Sabi ni Clara sa kanya. Tumango naman ito at mayroon siyang sinabi na hindi ko nagustuhan. Binastos niya si Clara sa aking harapan. Sinabihan niya ng malaswa. At tinignan pa ito mula ulo hanggang paa. Kaya agad naman akong nagalit. Ang bastos natin ha. Sabi ko sabay titig sa kanya. Ngumiti pa ito na parang nang-iinsulto. Gusto ko siyang sapakin pero pinipigilan lamang ako ni Clara. Sapagkat mayroon siyang hawak na kutsilyo na kanyang ginagamit sa paghiwa ng mga karne. Kaya medyo delikado. Noong medyo nakalayo na kami sa kanya, ay lumingon ako. Hindi ko alam kung ano ang nag-udyok sa akin na ilabas ang langis sa aking bulsa. Inangat ko ito at ipinakita sa lalaki. Nakita kong nagalit ito at kulang na lang ay tatakbo ito papunta sa amin. Kahit si Clara ay natakot noong sandaling iyon. Nagtataka lamang ako kung bakit hindi tumagas ang langis noong naglalakad kami sa tubuhan at noong nasa harap kami ng lalaking iyon. Pero nung sumusunod ito sa amin ay tumagas ito at medyo uminit sa aking bulsa. Ito lang talaga ang aking ipinagtataka. Sumapit ang gabi, bandang 10:00. Inaayos ko na ang aming mahihigaan nang makaamoy ako ng mabango. Ito ang naamoy ko nung unang pagpasok sa bakuran. Palingon-lingon ako sa paligid na tila ba hinahanap kung saan nanggagaling ang amoy na ito. Naaamoy mo rin ba? Tanong ko kay Clara. Ang alin? Wala naman ah. Sagot naman niya. Amoy bulaklak. Ang bango. Sagot ko naman at agad naman siyang lumapit sa akin. Hoy, wag mo na akong takutin. Baka may magpakita na kabaong. Sagot niya sapagkat inisip nito na ang amoy na aking tinutukoy ay madalas nating naaamoy sa isang burol. Ano ka ba? Hindi. Mabango ang amoy na ito. Kakaiba. Sabi ko pa. At noong pinatay ko na ang gasera, ay agad kaming humiga. Kasama namin sa kwarto ang isa pa niyang kapatid na babae. Bali ako ay nakahiga sa sahig. At silang dalawa naman ay nasa kama na nasa gilid ko lang naman. Mayroon ding silong ang kanilang bahay. Maya-maya lang ay nakatulog din naman kami. At makalipas lang ang ilang oras ay nagising ako sapagkat parang mayroong tumutusok sa aking likod. Mayroon kasing mga maliliit na siwang ang sahig ng bahay at gawa lamang ito sa mga kawayan na pinagtagpi-tagpi. At medyo makikita pa ang ilalim. Sa aking pagtataka ay agad akong bumangon at hinawakan ko ang aking likod. Hanggang sa nakarinig ako ng mahinang tunog na nanggagaling sa silong na nasa ilalim ko mismo. At nang tumingin ako doon ay nakakita ako ng mga mata at medyo namumula pa ang mga ito. Nang dahil sa pagkabigla ay agad akong napabalikwas at ginising sina Clara. Agad naman silang nagising at nagtanong kung ano ang nangyayari. Narinig ko rin ang boses ng kanyang mga magulang na parang nagtataka. At walang kung ano-ano ay nakarinig kami ng taong nasasaktan sa ilalim ng silong. Dinig na dinig namin na parang hinahampas ito ng latigo. Hanggang sa yung mga aso nila Clara ay tumahol na parang mayroong nakikita sa ilalim ng silong. Nasundan ito ng tunog na parang mayroong gumapang palabas at dali-dali namang pumasok sa kwarto ang mga magulang ni Clara. Ano yon? Tanong naman ng nanay ni Clara. May tao sa ilalim. Nakakita ako ng mapupulang mga mata. Sagot ko naman at nakita ko na kahit yung tatay ni Clara ay kinakabahan. At noong huminto ang pagtahol ng mga aso ay nakaamoy ako ng mabangong bulaklak na umalingasaw sa paligid. Naaamoy nyo rin ba? Tita, tito. Tanong ko pa noong sandaling iyon. Ang bango, saan ang gagaling? Tanong naman ni tita. Hindi ko rin po alam. Kahapon ko pa ito naaamoy. Sagot ko. Nagtipon-tipon kami noon sa kwarto at pinag-usapan ang mga nangyari. Sinabi ko naman ang tungkol sa kakayahan kong makaramdam at makakita na mayroong kaugnayan sa kababalagan. Sinabi ko rin ang tungkol sa babaeng nakita ko sa loob ng kanilang bahay. At sabi nila ay wala na silang ibang kasama doon. Sinabi rin namin ni Clara ang tungkol sa lalaki. Nagtanong naman si Tito kung sino ang tinutukoy naming lalaki. At sabi ko yung magkakarni sa palengke. Pamilyar daw ito sa kanila, subalit hindi daw taga doon sa baryo. Pinaghinalaan namin ito at sinabi rin namin ang tungkol sa pambabastos niya kay Clara. Kinaumagahan ay ginising ako ni Tito at nagsabi ito na pupuntahan daw namin ang lalaki sa palengke. Haharapin niya ito sapagkat ayaw na ayaw niyang binabastos ang mga anak niyang babae. Nagalit pa nga ito kung bakit hindi namin agad sinabi sa kanya. Pero ayaw lang naming masira ang okasyon sa araw na iyon. Nang makarating kami sa bayan, ay ibang magkakarne ang nandoon. Tinanong namin ito kung nasaan na ang lalaki. At sabi niya, maaga siya nitong pinuntahan para sabihin na hihinto na ito sa pagtatrabaho. Dito pa nadagdagan ang aming paghihinala. Nanatili pa ako ng isang araw doon kina Clara at kinaumagahan, bumalik naman kami sa bayan. Ito ang una at ang huling pagpunta ko doon kina Clara, sapagkat makalipas ang ilang buwan ay naghiwalay kami ng dahil sa isang dahilan gaya ng ibang magkarelasyon. Hanggang dito na lang ang kwento. Maraming salamat sa pagkakataon. Mag-ingat kayo palagi. Babalik ako. Yon, maraming salamat. Shoutout po tayo. Sa mga bago lang sa channel na ito, ako po si Chris, ang inyong narrator. At shoutout sa mga members ko na sina Mirna Cabalonga, Jotessa Moore, Joseph Caraveo, Maricar Pastrana, Adela Lee, at Katotohanan at Misteryo. Special mention, Michelle Cedron. Hello Kylie Barcelona, Levi Garcia, Virgilio Bautista, Ronnie Panagsagan, Filipina Palsario, Noyni Reyes, Maribet De Dios, Ryan Dula syempre, Mary Jean Monteclaro, John Rainiel Zacate, Tatay Indilan, Dimples Yumi na palaging nauunang mag-comment, at Benji Enerva. Shoutout din kina Manay Sharona Vlog, Gia Montero, Neza Alemania, Trisha Ligaspi, Cecil Pinyol, Timmy Canon, Lucille Meran, Maria Flor Paras, Irene Busio, Bridget Manalak, Jezabel Amit, Adelfa Aganon, Resi Madrid, Ilongga TV, at Gian Torsino. At sa iba dyan, comment-comment din. Maraming salamat sa inyo.